kong tagapakinig. Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Magandang gabi po sa iyo, Sir PB. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Lira. Lagi din po akong nakikinig sa inyong mga kwento. Gusto ko lang rin po sanang ibahagi sa inyo yung naranasan ng nanay ko nung dalaga pa siya. Ipinanganak at lumaki din po kasi ang nanay ko sa probinsya. Kwento niya sa aming magkakapatid noon, nangyari yung nakakatakot niyang karanasan nang minsang magpunta siya sa bahay ng isa niyang kaklase na taga roon lang rin sa kanilang baryo. Maliit lang kasi ang bayan nila nanay at binubuo lamang ng iilang sityo. Bulubundukin ang lugar nila at talagang magkakalayo ang mga bahay. Kwento pa nga niya sa amin, kinakailangan pa nilang maglakad ng napakalayo para lamang makapasok sa paaralan. At nang minsan nga siyang magpunta sa bahay ng isa niyang kamag-aral na kanya ring kaibigan, ay may naranasan siyang hindi pangkaraniwan. Isa iyong kababalagan na talaga namang nagpasindak sa kanya. Kwento ni nanay, nang malapit na siya sa bahay ng kanyang kamag-aral, ay narinig niyang nagkakagulo at nagkakaingay yung mga tao sa loob noon. Dahilan para magtaka siya at matigilan. Hindi na niya naigawa pang maihakbang ang kanyang paa at sa halip ay nagkubli siya sa isang puno at pinagmasdan yung bahay. Nagmasid din siya sa paligid at wala naman siyang nakitang ibang naroon. Nang bigla na lang may tumalon na isang malaking aso mula sa kanilang bintana. Lupai yung malaki kaysa sa mga karaniwang aso na nakikita niya doon sa kanila. Sabi pa niya, noon lamang siya nakakita ng ganong kalaking aso sa tanang buhay niya. At nakakatakot umano yung nasabing aso. Hindi lamang dahil sa malaki iyon, kundi dahil na rin sa mabangis na itsura nito. Nakita din niyang nakatayo yung mga balahibo noon sa gawing likuran at batok. At napakabilis noon na sa isang iglap ay nawala na iyon sa kanyang paningin. Na matuli noong tinahak yung daan, ngunit di siya sigurado kung patungo ba iyon sa kagubatan. Mula doon kasi sa kanyang kinalalagyan ay tanaw na ang gubat. Nanatili pa muna si nanay ng ilang sandali sa kanyang pinagkukublihan dahil natakot siya at nag-alala na baka bigla niya iyong makasalubong sa daan. Habang naroon ay napapaisip si nanay sa kung ano kaya talaga ang totoong nangyari. Patuloy niya noong naririnig yung mga iyakan sa loob ng bahay. Ang oras ng mga panahong iyon ay mag-aalauna pa lang at tirik na tirik pa ang araw. Maya-maya ay nakita niyang lumabas ng bahay ang kanyang kamag-aral at may dala itong mga galon. Naisip niyang marahil ay mag-iigib ito. Ngunit kapansin-pansin ang mga malalalim na sugat nito. Sariwa pa iyon at parang bunga ng mga kalmot. May mga sugat ito sa kanyang mga braso at binti. Gusto sana magpusisa ni nanay,
Nais niya sanang kausapin ang kaklase at alamin mula dito kung ano ang nangyari. Ngunit naisip naman niyang tila hindi iyon ang tamang pagkakataon. Kung kaya, hinayaan na lamang niya ito. Hindi siya nagpakita at umalis na rin siya. Pagkalunis noon, nang pumasok na siya sa kanilang paaralan, ay wala ang kanyang kamag-aral at kaibigan. Tatanungin pa naman niya sana ito tungkol sa kung ano talaga ang nangyari sa kanila. Ngunit nabigo siya pagkat hindi nga ito pumasok. Lumipas ang ilan pang mga araw. Hindi na niya tuluyan pang nakita ang kanyang kaibigan at kamag-aral. Hanggang sa mabalitaan na lang niya na wala na ito. Umalis na sila sa kanilang tinitirahan. Base sa bali-balita doon sa kanilang baryo, lumayas ang nanay nito at isinama silang magkakapatid. Habang yung kanilang ama naman ay walang nakakaalam kung saan na ito nagpunta. Kaya kwento ni nanay, may malaking kinalaman yung kanyang nakita nung araw na iyon nang pumunta siya sa bahay ng kanyang kamag-aral. Pero hinayaan na lamang niya iyon sa kanyang sarili. Ni isa sa taga roon sa kanila ay wala siyang pinagsabihan tungkol doon. Kahit pa nga mismo ang kanyang mga magulang at kapatid. Hanggang sa makaraan ang ilang buwan ay nabalitaan na lamang nilang natagpo ang patay ang tatay ng kanyang pamag-aral sa isang liblib na lugar. Nang paniniwala ng marami ay siya yung aswang na gumagambala sa katabi nilang mga baryo. At siya rin yung malaking aso na nabaril ng isa sa mga taga roon pagkat may tama ito ng 2 bala. Magandang gabi sa iyo, Sir Pipi. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Dennis. Isa rin po ako sa masugid mong tagapakinig. Ang kwentong ibabahagi ko ay tungkol sa lolo ko. Marami din po kasi siyang karanasan pagdating sa mga aswang. Madalas niya kaming kwentuhan noon. At may isa siyang kwentong tumatak talaga sa akin na hanggang ngayon ay hindi ko pa nakakalimutan. Pag-aamin ni Lolo nung kabataan niya ay may kapilyuhan talaga siya. At mayroon siyang 2 matalik na kaibigan na lagi niyang kasama. Madalas sila noong hindi umuwi sa kani-kanilang bahay at nawiwiling matulog sa bahay kubo na ginawa nilang 3. Pero ang paalam nila sa kanilang mga magulang ay makikitulog sa bahay ng kanilang kaibigan. Nung mga panahong iyon kasi ay parang gusto na nilang mamuhay ng sila lang. At masaya sila kapag magkakasama. Nanguhuli sila ng kung ano-ano sa ilog malapit doon sa kanila. Kwento kasi ni Lolo, napakayaman pa ng mga ilog noon at talagang malinis. Pero minsan, dala nga ng kanilang kapilyuhan, ay nangunguha sila ng tanim ng iba. Minsan, nang maingganyo silang gawin muli iyon, ang kanilang napagdiskitahan ay yung pananim na kamote nung matanda na si Aling Tasing. May mga kwento noon na umiikot sa kanilang baryo na aswang umano ang matanda. Ngunit hindi naman iyon pinaniniwalaan ng marami, lalo na si Lolo at ng kanyang mga kaibigan. Mag-isa lang na namumuhay ang matanda at ang dahilan kung bakit mag-isa na lang ito ay iniwan umano ng kanyang pamilya nang malamang isa siyang aswang. Pero yun nga, usap-usapan lang naman ito doon sa kanilang nayon at hindi pa naman napatutunayan. Matapos nilang makakuha ng halos kalahating sako ng kamote
ay agad nila iyong dinala sa kanilang kubo at doon ay nag-ihaw sila. Bali iyon na ang nagsilbi nilang kanin. Kinagabihan, nagpaalam ang dalawang kaibigan ni Lolo na mangunguha sila ng mga talangka sa batis. Napakarami kasing talangka doon na lumalabas, lalo na kapag madilim. At malalaki ang mga ito, na ang tawag sa kanila ay karas-karas. Si Lolo naman ay nag-ihaw muli ng kamote habang naghihintay sa kanyang mga kaibigan. Nang malapit ng maluto ang kanyang iniihaw, ay narinig niya ang kanyang mga kaibigan, kung kaya natuwa siya at nasabing tamang-tama ang kanilang dating. Ngunit nagulat siya nang ang bumungad sa pintuan ng kanilang kubo ay isang nilalang na may mapupulang mga mata at nagtataglay ng matutulis na ngipin. Mahaba din ang buhok nito na nakabuwagag, na nakita niyang tila may sarili iyong buhay na kumapit pa sa magkabilang gilid ng pinto. Sa sobrang takot ni Lolo at pagkataranta ay napatakbo siyang mabilis sa isang bintana ng kubo at agad na tumalon. Kahit masukal yung daan na tinatahak niya, ay hindi na niya iyon alintana pa, pagkat ang tanging nasa isip lang niya nung mga oras na iyon ay ang makalayo mula doon sa kubo. Maya-maya pa ay may narinig siyang tila may sumusunod sa kanya na isang malaking baboy na kanya iyong ipinagtaka, pagkat wala namang nagagawing baboy doon. Kaya mas binilisan pa niya ang pagtakbo. At nang masapit na niya yung ilog, ay hindi na siya nagdalawang isip pa na tumalon doon upang makatawid sa kabilang pampang. At nang naroon na siya, ay nagmamadali na niyang tinaak ang daan pauwi sa kanila. Kinaumagahan nang magkita-kita silang tatlo, ay nagkwentuhan sila. Nalaman ni Lolo na wala na yung kanilang kubo. Hinala nila ay sinadya iyong sunugin. At kinuha din umano yung natitirang kamote, pagkat wala iyong bakas na nadamay sa sunog. Nagulat naman ang dalawa niyang kaibigan na magkwento siya sa kanila. Matapos nila itong tanungin kung bakit wala na nang sila ay dumating doon. Simula noon ay lalo pang umugong ang usap-usapan tungkol sa pagiging aswang ni Aling Tasing. Kung kaya iniwasan na talaga nila ito. Pero kalaunan ay kusa na lang nawala yung matanda doon sa kanilang baryo. Walang makapagsabi sa kanila kung saan ito napadpad o kung ano ang dahilan ng kanyang pag-alis. Nang may sarili ng pamilya si Lolo, may nakasalubong siya sa daan na isang babae. Sa tingin pa lang niya ay halos magkaidaran lamang sila nito. May itsura yung babae at talagang postura na masasabi mong hindi talaga ito taga roon sa probinsya. Noon lamang niya ito nakita, kung kaya tinanong niya ito kung taga saan at kung sino ang kanyang pupuntahan. Bigla siyang nagulat nang tahasang sabihin nito na ang bilis naman daw niyang makalimot. Napigilan bigla si Lolo at napaisip. Pilit niyang hinagilap yung sagot tungkol sa mga sinabi ng babae. Nang mapansin ng babae na nahihirapan si Lolo na unawain ito, ay muli itong nagsalita at sinabi ang isang kataga na kamote. Nang marinig iyon ni Lolo ay para siyang binuhusan ng malamig na tubig at mabilis na nanumbalik sa kanyang alaala yung naganap nung gabing iyon nang sugurin siya ng aswang. Na malakas ang kanyang kutob na iyon
ay si Aling Tasing. At ngayon ay hindi siya makapaniwala na kaharap niya ito at ibang-iba na ang itsura. Naluba itong bumata ng ilang taon. Hindi na nakaimik pa si Lolo at mabilis na siyang tumalikod at nagmamadaling lumisan. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga totoong kwento ng kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.